The best, si Vincent Posta. Kumbinsido ka na siya ay para sa masa. The best, si Vincent Posta. Ang tangi niyang misyon ay ang makatulong sa eleksyon na darating. Muli nating piliin ay ang wagas ang hangarin na ang imo si paunlarin. Sa halalan na darating, muli nating isipin. Konsehal na may damdamin na tayo ay mamahalin. Serbisyong tapat, pinagbibiro, paginhawa ng imos ang itatayo. Konsehal Vince ang posta, tuwid na daan, walang liko-liko. Mga masasama madadala, Vince ang posta, maisang salita. Bukas palad matulungin, isang magaling na konsehal, maraming nagagawa. Aangat ang imos, di maiiwanan, makatao, makadiyos at makabayan. Nagbibigay ng pag-asa sa mga dukha, mahusay na konsehal, lahat ay natutuwa. Magaan ang loob ng taong bayan, alay murang pabahay sa mga mamamayan. Tandami niya sa mahihirap ay lumalambot, pagdami ng negosyo sa imos ang iaabot. The best, si Vincent Posta. Kumbinsido ka na siya ay para sa masa. The best, si Vincent Posta. Ang tangi niyang misyon ay ang makatulong sa eleksyon na darating. Muli nating piliin ay ang wagas ang hangarin na ang imo si paunlarin. Sa halalan na darating, muli nating isipin. Konsehal na may damdamin na tayo ay mamahalin. Kay Vince ang posta na kayo, sigurado pagbabago ng imosenyo. Muli nating ihalal, tutulong sa mga problema nyo. Konsehal na may kilos at gawa, ang kanyang serbisyo ibang-iba. Hindi napapagod tumulong sa maralita, kapakanan lagi ng iba ang inuuna niya. Konsehal na may tapang, maayos na gobyerno ang kanyang pinaglalaban. Mabait na ama pero galit sa mga pasaway, tunay na paglilingkod ang kanyang ibibigay. Alay, magandang serbisyo sa bayan, sa mga kabataan iniisip ang kinabukasan. Konsehal na mapagmahal, Vince ang posta, muli nating ihalal. Best, si Vincent Posta. Kumbinsido ka na siya ay para sa masa. The best, si Vincent Posta. Ang tangi niyang misyon ay ang makatulong sa eleksyon na darating. Muli nating piliin ay ang wagas ang hangarin na ang imo si paunlarin. Sa halalan na darating, muli nating isipin. Konsehal na may damdamin na tayo ay mamahalin. Mga minamahal naming imosenyo, huwag po nating kalilimutan, Vince ang posta, muli po nating ihalal. Para sa konsehal, Vince ang posta, tuloy-tuloy ang serbisyo, negosyo at murang pabahay, alay sa imosenyo. The best, si Vincent Posta. Kumbinsido ka na siya ay para sa masa. The best, si Vincent Posta. Ang tangi niyang misyon ay ang makatulong. The best, si Vincent Posta. Ang tangi niyang misyon ay ang makatulong.